po kami sa bawat isa. Tayo po muli ay narito upang magpuri, sumabot po sa ating Diyos sa buhay. Amen? So sa umaga po ito, let's give our best worship. Let's give our best praise sa ating pong Diyos. Oh, purihin natin ang ating Panginoon. Oh, purihin ka. Worship you, Lord. We praise you. Give me the highest praise. Give me the highest worship. Oh, yes, you deserve the highest praise.
worship with one accord. Every praise, come on, give your praise. Every praise to our God. To our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise to our God. God, my Savior. God, my Savior. Come on, let's declare. You are my healer. My healer. My deliverer. My deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. God, God, my Savior. Sing, God, you are my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. God, say, God, my Savior. Come on, lift up your voice. Sing, Lord, you are my healer. You are my deliverer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Yes, Lord, everywhere. We'll worship with one accord. Every praise. Yes, Lord, every praise to you, our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise, every praise. Sing every praise, every praise, every praise, every praise, every praise. Once again, every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Yes, every praise belongs to you. We worship
higher, higher than Lord. For great are you, Lord. For great are you, Lord. Worthy of all glory. Lord, we lift you high. We lift you high. Higher than all others. We lift you high. Higher than
We exalt your name, O Lord. And exalt the name of Jesus. Exalt the name that is above every name. The name of Jesus. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Yes, everything that hath breath, praise the Lord. Exalt the name of Jesus. Exalt the name of Jesus. Oh, hallelujah, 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 Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, O Diyos, itinataas namin ang iyong pangalan. Karapat dapat ka sa aming papuri at pagsamba. Wala kang katulad, ikaw ang Diyos ng langit at lupa. Itataas ka namin sa aming papuri. Yes, O Lord. Hallelujah. Kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Yes, lahat ng mahiningay magpuri sa Diyos. Lahat ng mahiningay sumamba sa Diyos. Oh, hallelujah! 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 Yes, O Lord. Hallelujah. Lord, you are in our midst, moving in our midst, working in this place, for you are the God who is with us. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. God is in this place, wherever you are. The Lord is there, moving in our midst, in your midst. Yes, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. You are here, Lord. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you.
I worship. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Who you are. Waymaker, miracle worker, Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker, Waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop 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 working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa araw na ito. Tanggapin niyo aming pagsamba, ang aming papuri. Wala kaming itataas sa aming kalagitnaan at sa aming buhay, kundi Ikaw lamang, Panginoong Hesus. Ikaw ang nagsabi, and I be lifted up on the earth, I will draw all men unto me. Itataas namin ang pangalan mo, Panginoon, dahil Ikaw ang nangako, dadali mo ang mga tao sa iyong paanan. Lord, sa amin pong pag-aaral ng iyong salita, mahayag ang iyong kadakilan, ang iyong kaluwalhatian, at ang lahat po na nakasubaybay sa oras na ito, saan man po sila naroroon, ihanda niyo po ang puso at buhay ng bawat isa sa amin upang makinig sa iyong salita na nagbibigay buhay at nagbabago ng aming mga buhay. Pahira mo ng langis ang labi ng iyong lingkod
Lord, let the meditation of my heart and the confession of my mouth be acceptable unto you. Hide me under the shadow of your cross, Lord. Let your name be exalted. Salamat po, Panginoon. I declare that something good, something best is going to happen upon your people right now, wherever they are, in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord, for the spirit of revelation and empowerment and anointing coming from you, Lord. We give you praise, we give you honor and glory, Father God. In Jesus' mighty, mighty name this we pray. Amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige po. At ngayon po ay unang linggo ng Agosto. Praise God. Ngayon po ay every first Sunday naman nagkakaroon po tayo ng Holy Communion. Kaya po yung mga nasa kanilang tahanan, kung meron po kayo diyang biskwit or any bread at juice, mag-ready po kayo dahil mamaya po ay kung hindi man po kayo nakakapunta sa church nga ninyo, ay dito po through live streaming ay makaka-join po kayo sa ating Holy Communion maya-maya. Ito po yung ginagawa natin every first Sunday of the month bilang pag-aala-ala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Praise God. So sa oras na ito, alam ko po maraming nakaantabay sa atin, nagwa-watch dyan po sa Saudi, sa Riyadh, mga friends ni Pastor Walter sa Laguna, Santa Cruz, ang kanyang mga mahal sa buhay, maging sa Australia, sa Malaysia, Singapore, Canada, sa US, sa Norfolk, Virginia, yung aking mga pamangkin, yung aking ate dyan. So, sa oras na ito, praise God, salamat sapagkat narito po tayo upang makinig ng kanyang salita. Amen. Praise the Lord. Buksan po natin ang ating mga Bible sa aklat ng Isaiah, chapter 41, verse 10. Kagabi po, sa araw, mayroon po ako inihandang mensahe ngayon, umagang ito, pero the Holy Spirit lead me to share this word unto you sapagkat sa panahon pong ito ay nangangailangan ang mga anak ng Diyos, ang mga mananampalataya ng salita ng Diyos na magpapatibay, magpapatatag ng ating mga pananampalataya. Dahil marami na nga pong tao ngayon ay nangangamba, natatakot, hindi malaman ang gagawin at dahil nga po nasa huling araw na tayo, no? Anytime pwede nang dumating ang Panginoon at lahat ng mga signs ng kanyang pagdating o yung tinatawag na rapture ay nangyayari na. So kaya nga po, kailangan po tayong maging ready, no? Na anytime dumating ang Panginoon ay makatiyak tayo na tayo ay kasama sa mararapture. Na po. So sa oras na ito, ay sa King James Version, atin po itong basahin, Isaiah chapter 41, verse 10. This verse is one of my favorites, a verse in the Bible na noong pa man ito po ay nasa aking puso, na ito po ay inilagay ng Diyos sa aking puso na ako po ay merong nakaredy, pero hanggang kagabi, kanina, ito po ang nilagay ng Diyos sa puso ko. Sapagkat maaring tayo po madalas may nakareding mensahe, pero ang Holy Spirit ay nangungusap na kailangan tayong maging sensitibo sa kung ano ang kapahayagan ng Diyos na hindi lamang basta tayo nakapaghanda at ituro na lang, kundi kung ano yung naisin ng Panginoon. Amen. So basahin natin ano ang sabi diyan sa King James Version, "Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness." Sa NLT, sabi naman po rito sa New Living Translation, "Don't be afraid, for I am with you." Personal ang pakikipag-usap ng Panginoon, no? "For I am with you," huwag ka matakot. Ako'y sumasa iyo. Don't be discouraged, huwag ka masiraan ng loob. For I am your God. Ako ang iyong Diyos. I will strengthen you, palalakasin kita. And help you. I will hold you up with my victorious right hand. Itataas kita ng aking kanang kamay na mapagtagumpay. Amen. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Ang tema po nating pag-aaralan sa oras na ito, sa isang verse na ito, is the 5I of God's assurance. 5I. 5 I
that God gave us assurance na sa 5 ay na ito, dito pa lamang sa verse na ito, kumpleto na ang rekado at hindi na tayo kailangang mangamba sa buhay na ito sapagkat pag tinayuan natin ang pangakong ito ng Diyos sa buhay natin, ano man ang mangyari sa mundong ito, no? Ang sabi ng balita kahapon ay nagpatawag ang mga maraming ahensya sa Malacanang at sinasabi na baka ibalik ang Metro Manila sa ECQ, no? Dahil nga sa patuloy na paglaganap ng pandemya at marami at kumakalat ang sakit na virus na ito, no? So kaya nga po, ano man ang mangyari sa mundong ito, ang isang tunay na mananampalataya at isang tunay na anak ng Diyos na nakakakilala sa Diyos sa isang tama't bibliyang kaparaanan, ano man ang mangyari sa mundong ito, hindi po tayo dapat maapektuhan. Amen po ba? Ang naapektuhan lamang sa mga nangyayari sa balat ng lupa na bago dumating ang Panginoon ay ang mga taong walang Diyos sa puso, mga taong walang Kristo sa puso, mga taong walang personal na relasyon sa Diyos, walang taong pagkakilala sa Panginoon. Ba't tayo po mga mananampalataya, saan man po kayo naroroon, no? Ano man ang kalagayan natin sa buhay, pag ang bersikulong ito ay nakaukit sa ating mga puso at ito po'y tinayuan natin, hindi tayo maapektuhan ng mga nangyayari sa mundong ito. Una, no? The 5I of God's assurance sa mga anak niya, no? Sa mga mananampalataya. Sabi ng Panginoon, don't be afraid. Una, I am with you. No? Sabi ni Lord, I am with you. Sabihin nga po natin, I am with you. No? Ito po'y pangako ng Panginoon na ako ay sumasayo. No? Saan ka mang makarating, saan ka man pumunta, ano man ang mangyari sa iyong buhay, ako ay sumasayo. Minsan merong mag-ama, 7 years old ang bata, habang lumalaki ang kanyang anak, lagi niyang sinasabihan, anak, pag mamamasyal tayo at saan man tayo makarating, ikaw nakaisa-isa kong anak, no? Ay, dito ka lamang sa tabi ko at nandito lang ako sa tabi mo. At pag namasyal tayo sa kung saan saang lugar at may nakita kang mga hayop na malalaki, lion, tiger, crocodile, kahit anong hayop yan, basta't ako nandito sa tabi mo, huwag ka mag-alala. Opo, Daddy. Abang lumalaki ang bata, 7 years old na, sinama niya sa zoo. At nung sila'y naroon sa zoo, siyempre, ang mga hayop, nando sa loob, meron diyang, ano tawag doon, yung mga, nakakulong sila, no? Nando sila sa loob ng kulungan, namamasyal silang ganyan. Biglang yung tiger, dumamba sa kanila, naglalakad sila doon sa aisle, no? Yung bata, kalmado lang, no? Hindi siya natatakot. Kasi natanim sa isipan niya na kapag kasama siya ng kanyang ama, huwag siya mangamba, at kung meron mga hayop na nandiyan sa tabi mo, huwag kang matakot dahil ako'y kasama mo, ako'y sumasa iyo. Kaya yung mga tiger na biglang dumamba, hindi naman sila abutin dahil nga nakakulong, no, merong rehas doon, ay ang bata, kalmado lang siya, hindi nangangamba. At maya-maya sa banderoo, meron namang oso, biglang tumayo at parang sasakmalin ng bata. Nakatingin lang siya, no? Kumakaway-kaway pa yung bata, no? Nandoon ang batang ito, sobrang brave siya, sobrang malakas ang loob niya, matapang siya, dahil alam niyang kasama niya ang tatay niya, ang daddy niya. Nasa kanilang paglalakad, kahit merong trouble sa daan, may mga nangyayaring pangit at hindi maganda, ang batang ito'y panatag ang kalooban, payapa. Hindi siya nangangamba. Bakit? Dahil natanim sa isipan at puso niya na ang tatay niya, ang daddy niya ay kasama siya at hindi siya dapat mangamba. Sa buhay po natin araw-araw tayo mga anak ng Diyos, no? Ano man ang nangyayari sa kapaligiran, magkaroon man ng gera, kagutuman, kahirapan, kahubaran, tabak, hirap ng buhay, persecution, problema, ano man ang mangyari sa mundong ito, hindi tayo dapat mangamba dahil ang pangako ng Diyos, do not be afraid for I am with you. No? Huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. No? Kasama natin ang Diyos. Sabi nga nung Isaiah 43 verse 1, no? Ano ang sabi diyan sa Isaiah 43 verse 1? Fear not, for I am with thee. No? Sabi ng Lord, but now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel. Fear not, huwag ka matakot, for I am redeemed you. I am redeemed thee. I have called you by your name.
No? You are mine. Aking ka, sabi ng Diyos. Kaya sino ba ang may-ari sa bawat isa sa ating? Wala iba kundi ang Panginoon. Amen. Property tayo ng Diyos. Kapag ikaw ay property ng Panginoon, you have no right to murmur. Na kung ano ang gawin sa iyo ng may-ari sa iyo, kagaya natin, halimbawa, yung ating sasakyan, no? Sino may mga sasakyan? Taas ang kamay. Ayan, no? Meron tayong mga sasakyan. Yang sasakyan natin, kahit ano ang gawin mo diyan, hindi yan mga gre-reklamo, igarahin mo siya, ilabas mo siya diyan sa tabi ng karsada, maarawan at maulanan, wala siya magagawa. Hindi siya magre-reklamo, no? Yung gamit nating personal sa bahay, no? Cellphone, gadget, no? Motor, laptop, no? Ilagay mo siya sa isang tabi, ilagay mo siya sa ilalim ng unan, sa aparador, kahit anong gawin mo sa gamit mo na yan, wala siya magagawa at hindi siya magre-reklamo. Bakit? Property mo siya, no? Wala siyang right na magreklamo. Kahit anong gawin mo sa kanya kasi pag-aari mo siya, no? Ang buhay nating ito, sabi ng Panginoon, you are mine, no? Ako ay sumasayo, akin ka. At dahil ang Diyos ang may-ari sa atin, ano man ang sabihin ng Diyos, ano man ang ipagawa ng Diyos sa atin, wala tayong dapat ireklamo kundi sumunod sa Diyos natin. Amen ba? No? Sabi ng Panginoon, huwag kang matakot. No? Dahil ako'y sumasa iyo. Ito ay pangako ng Panginoon sa kanyang mga anak na huwag tayo matakot. No? Ano man ang mangyari sa mundong ito, don't be afraid for I am with you. Sabi ni Lord, ako'y sumasa iyo. No? Minsan, merong mag-ama, ito'y sundalo. Yung ama ay isang general. Ang kanyang anak ay ipinasok niya rin sa pagiging sundalo. At itong bata na ito, tinetrain siya, sinasanay siya. At dahil mahina pa ang bata, habang sinasanay siya, nagkakamali siya, nagkukulang siya. Kaya naman yung trainer niya, nandun yung ama nakabantay doon sa karamihan ng mga sundalo. Di ba? Pag minsan nakakapanood tayo ng mga pelikula, yung mga soldier nagja-jogging, sumisigaw, tapos magpo-fall in line silang ganyan. Pag merong nagkamali doon, pa-squatin nung trainer nila. Eh yung general na tatay na nagpasok sa anak, nakikita niya yung anak niya, pinapagalitan, pina-squat. Tapos mayroon pang kasabay sa bandaron. No? Hinahayaan lang ng ama dahil dinanas niya rin yun. At dahil part yun ng training, gusto ng amang ito mahubog ang kanya anak. Dahil kung ito'y lalapitan niya at pagagalitan niya at sasabihan niya yung nagtetrain, manghihina ang loob ng bata at hindi matututo. No? So ang tatay nandun lang, nakapanood lang, hinahayaan niya lang. Gusto niya itong mahubog, mabuo, matrain hanggang maging isang sundalo at dumating ang panahon na maging general na katulad niya. Hinahayaan niya lang. Bagamat sa tingin niya parang masakit bilang ama, yung anak niya pinagpupusap ng 50, no, pinagagapang dahil nagkakamali, part yun ng pagiging isang sundalo. No? Andyan po ba kayo? Amen? So hinahayaan niya lang. Bagamat nasasaktan siya pero wala siya magawa. Hindi siya pwede magreklamo sa training. No? At hindi siya sabihin, sandali, pahinga muna anak ko, pagod na. Hindi pwede. Baka sabihin nung pinakamataas pa sa kanila, pinasok mo pa yung anak mo sa sundalo. No? Paalisin mo na yung dito, nagsundalo pa yan kung hindi rin pala ready sa training at sa mga hirap at suffering na dadanasin. Kaya nga, dito pinapakita natin dito ng ating Diyos na nasa langit, sinasabi niya, don't be afraid. No? Amen ba? No? Sabihin po natin sa sarili natin, huwag kang matakot. No? Sabihin niyo pangalan niyo, huwag kang matakot. Kung ano pangalan niyo, Leo, huwag kang matakot. No? Sabi ng Panginoon, pangako niya ito dahil bakit tayo sinasabi ni Lord na huwag matakot? Kasama natin ang Diyos. Nasa atin siya. Amen. No? Kung tayo naglalakad mag-isa, humahayo na nag-iisa, naalala ko noong mga 1983, 84, nabanggit ko nga kahapon sa sharing namin ng mga tatay. No? Nagpupunta ako sa Pampalay, alauna ng tanghali, dala ko yung bit-bit kong roto na amplifier nung araw, dala ko pa yung trompa, no? Tapos na-share ko nga na yung trompa na yun nakasabit doon sa baba ng bahay ng wife ko sa may Urambo, nalaglag, tumama nga, madalas niya masabi yung ilalim, no? Bigat nun tumama dito sa kanya. Pero sabi niya, in Jesus' name, no? Hindi naman pumutok at walang nangyari, no?
So kaya nga, mga kapatid, mga magulang, kahit tayo humahayo, nag-iisa, umuulan, saan ka man pumunta, isipin mo, Lord, kasama kita. No? Sabi mo, huwag akong matakot, Panginoon. Pangako ng Diyos yan sa Timothy chapter 1 verse 7. Na sabi ng Panginoon, no? Fear not. No? Huwag kang matakot. No? Don't be afraid. No? Dahil ako ang iyong Diyos ay sumasa iyo. No? Huwag tayong matakot, sabi ng Panginoon. Dahil kasama natin siya. Kaya ang anak na ito, saan man siya makarating, dahil kasama niya at alam niyang andyan sa tabi niya ang kanyang daddy, ang kanyang ama, hindi siya natatakot. Ano man ang nangyayari sa kapaligiran. Kaya sa mundong ito, ano man po ang nagaganap dito, huwag tayong matakot. Isipin natin lagi, Lord, kasama kita. No? Hindi mo ko iwanan, hindi mo ko pababayaan. Nasa tabi natin ang Panginoon. Secondly, sabi ng Panginoon, no? Do not be afraid, for I am with you. Sabi niya, don't be discouraged, for I am your God. I am your God. Sabi ni Lord, I am your God. Huwag ka masiraan ng loob. I am your God. No? Minsan galing ang Panginoon sa bundok, sa Matthew chapter 14, nag-pray siya. Pinauna niya ang kanyang mga alagad sa pagtawid sa kabilang ibayo. Sumunod siya nung madaling araw na mga 3 a.m. At so pagsunod ng Panginoon, naglalakad siya sa ibabaw ng tubig at ang mga alagad niya naroon sa bangka. Nakita ngayon nila may nakaputing naglalakad sa ibabaw ng tubig. Nagsigawan sila, lalo si Pedro. Sabi niya, nako, multo, mga natakot ang mga alagad. Sabi ng Panginoon, no, it is I. No? I am your God. I am your Lord. I am Jesus, no, your Master. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Sabi ng Panginoon, no, don't be discouraged, huwag kang masiraan ng loob. Ako ito, ang inyong Panginoon. No? I am your God. No? Pag sinabi natin sa sarili natin, Lord, you are my God, ibig sabihin nun, buong buhay natin, fully surrender na sa Kanya. Kapag si Jesus ang talagang Diyos at Hari at Panginoon ng buhay natin, wala tayong dapat ikapangamba. No? Hindi tayo dapat matakot. Hindi tayo dapat magulumihanan. Hindi tayo dapat masiraan ng loob dahil meron tayong Diyos. Pangako niya yun I am your God. No? I am your big boss. No? Ako ang iyong Diyos. Hindi kayo dapat mangamba. It is I who will provide all your needs. It is I who healed your sickness and diseases. It is I who give you strength. It is I who bless you. It is I who give you victory, sabi ng Panginoon. Kaya nga, huwag kayong magulumihanan, huwag tayong matatakot. Ano man po ang nangyayari sa mundo. No? Maging kalmado lamang tayo, Lord, kontrolado mo ang lahat ng bagay. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang aking Diyos na nakilala. Ikaw ang aking Diyos na pinaglilingkuran. Lahat ng nangyayari sa mundong ito ay may dahilan. No? Sabi nga ng Ecclesiastes chapter 3 verse 14, God does everything. No? Ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay. No one can be added. Wala ka nang isa mang pwedeng idagdag. No? Wala kang pwedeng ibawas. Lahat ng nangyayaring ito sa mundo ay nakatalaga na yan. No? Mangyari man ang positibo, ang negatibo, lahat ng yan ay nakatakda na. Kaya wala tayong dapat ipangamba. No? He is our God. Siya ang Diyos na lumikha sa bawat isa sa atin. No? Hindi tayo dapat mangamba dahil siya yung Diyos na pinag-alaya natin ng buhay natin. Siya ang may-ari sa atin, siya ang may hawak nito. No? Kaya ang bawat isa sa atin, mga kapatid, mga magulang, saan man kayo naroroon, no? Itanim natin sa isipan at puso natin, Lord, property mo ako. Ikaw ay nasa akin, ako ay sa iyo. Ikaw ang aking Diyos na tumawag at pumili sa akin. Na ikaw ang nagsabing that you will provide all my needs. Lord, hindi mo ako pababayaan. Ano man ang mangyari sa mundong ito, kasama kita, Panginoon. You are with me, Lord. And you are my God. Dahil siyang ginawa nating Diyos, Hari, Panginoon ng buhay natin, siya ang may-ari nito, bahala si Lord sa lahat ng pangangailangan natin. Amen po ba? No? Alam ng Diyos ang ating kinabukasan. Alam ng Diyos ang mangyayari sa panahong darating. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. No? Pangako ng Panginoon, no? Ako ang iyong Diyos, huwag kang magulumihanan, huwag kang mangamba, no? Huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo.
No? Ano man ang mangyari sa mundong ito, tutulungan kita, sabi ng Panginoon. Kaya sa pangatlo, ang sabi niya, no? Sabi ng pangatlo, I will strengthen you. Palalakasin kita. No? Ako ang Diyos na tumawag at pumili sa iyo, palalakasin kita. Sa panahon ng ating panghihina, sa panahon ng ating problema at pagsubok na tayo nadadown, nade-depress, nanlulupaypay, no? Andyan ang Diyos para palakasin ka, para palakasin ako. Dahil kung sa sarili natin, talagang minsan parang suko ka na, hindi mo na alam ang gagawin mo sa mga nangyayari, pero pangako ng Diyos, I will strengthen you. No? Sino magpapalakas sa iyo? Ang Panginoon. Si Jesus ang ating Diyos na tumawag at pumili sa bawat isa atin. Sa sandaling tayo lumapit sa Kanya at magpakumbaba at aminin, Panginoon, wala akong magagawa. Kailangan kita, Panginoon, palakasin mo ko. No? Siya ang nagsabing, I will strengthen you. No? Sabi ng Psalms 46 verse 1 and 2, God is our refuge and strength. No? Yan ay pangungusap ni David, a very present help in trouble. Trouble, therefore, will not we move, or we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Ito ang pangako ng Panginoon, mayanig man daw ang mundo, ang lupa, maging ang mga bundok, ang karagatan. No? Ang Diyos ang ating tanggulan, siya ang ating kalakasan. Kaya ang mga taong nagtitiwala sa Diyos, no? Makakaranas ng kalakasan. Ang mga taong lumalapit sa Diyos, hinahanap ang presensya ng Panginoon, yan ang mga tao nakakaranas ng kalakasan. Kaya sa panahon na tayo may mga biglaang pagsubok at problemang nararanasan, lumapit lang mang tayo sa Panginoon. No? Pangako niya, I will strengthen you. No? Palalakasin kita. Sino daw ang magpapalakas? Si sister, si brother? No. Ang ating Panginoon. No? Na kapag ikaw ay nakakakita ng mga pangyayaring negatibo, pangit, problema sa paligid, na para baga madadown ka, manghihina ka, sabi ni Lord, I will strengthen you. No? Palalakasin niya tayo. No? Na matutulad tayo sa isang agila na lumilipad, na hindi napapagod, nanghihina. Isaiah chapter 40 verse 31, they that wait upon the Lord shall renew their strength. No? Magpapanibago tayong lakas. No? Lilipad ka ng lilipad, tatakbo ka ng tatakbo, lalakad ka ng lalakad, hindi ka manghihina, manlulupaypay. Bakit? Dahil binibigyan tayo ng lakas ng Diyos. No? Amen po ba? Siya ang ating kalakasan. Siya ang ating kalakasan at wala nang iba pa. Tanging ang Diyos lamang po na sa panahong tayo nanghihina, sa panahong tayo nanlulupaypay. No? Lumapit lamang tayo sa Panginoon at sisigla tayo at lalakas tayo. Nangihina ka ba, kapatid, kaibigan, dahil sa pagsubok, sa problema, no, nadadown ka, nade-depress ka, mayroong pangamba, may takot, para kang dahil sa nangyari ngayon sa iyong mahal sa buhay, para kang ang pakiramdam mo, nandun ang kalungkutan, nang ikaw ay nadadown physically, spiritually, lumapit tayo sa Panginoon at siya ang magpapalakas sa atin. Palalakasin niya tayo. I will strengthen you. Siya ang magbibigay ng lakas sa atin sa panahon na tayo may laban sa buhay, sa panahon na tayo ay mayroong pagsubok at problema. Sabi ng Panginoon, I will strengthen you. Siya ang magpapalakas sa atin. Magpakumbaba lang tayo sa Kanya, lumapit tayo sa Panginoon, isuko ang lahat sa Kanya na sa harapan ng Diyos, hindi natin kaya at wala tayong magagawa. Siya ang magbibigay sa inyo ng lakas. No? Palalakasin tayo ng Panginoon sa ating mga dinadanas na trials and testing sa buhay. I will strengthen you. Pang-apat, sabi ni Lord, I will help you. No? Tutulungan kita. Nung panahon nila Moses, matapos sila makalaya sa pagkakaalipin sa Ehipto, ito yung pang-apat, sabi ni Lord, I will help you. Sa Exodus chapter 14, verse 13 to 16, nung sila'y makalaya sa pagkakaalipin sa Ehipto at naglalakbay na sila sa disyerto patungo sa promised land ng pinangako ng Panginoon, dumating ang sandali na nandun na pala sila sa harapan ng dagat. No? Nagbagong isip ng King Pero na sila'y habulin dahil wala na silang alipin,
Kaya gusto silang habulin muli, no? Maaring gusto na silang patayin dahil napalaya pa sila. Pero nung sila'y hinabol, andyan na ang kalaban nila sa likuran. Sabi ng Panginoon, may mga tao sa kapaligiran niya na nagrereklamo, Moses, bakit mo pa kami pinaalis sa Ehipto? Doon ay nakakakain kami. Andyan ang kalaban natin sa likuran, papatayin nila tayo. No? Paano na tayo? Nasa harapan natin ng dagat. Paano tayo makakatawid dyan? Malulunod tayong lahat. Sa kaliwa, andito ang disyerto. Sa kanan, andito ang disyerto. Sa likuran, andito ang kalaban. Papatayin tayo. Anong sabi ng Panginoon? Moses said unto the people, Fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which He will show to you today. For the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more forever. Hindi nyo na sila makikita itong mga Egyptians na ito. The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, Wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, that they go forward. But lift thou up thy rod, stretch out thine hand over the sea, and divide it. And the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. No? Kita natin. No? Ang Panginoon, niligtas niya ang mga Israelita. Sa panahon ng kamatayan, sa panahon ng aksidente, sa panahon ng trouble, ang sabi ng Panginoon, I will fight for you. Ituon mo lamang ang iyong tungkod sa karagatan at ito'y mahati. At nakita natin, nakatawid ang mga Israelita, iniligtas sila ng Diyos. Amen? Tinulungan sila ng Panginoon. Saan galing ang tulong nila? Sa Diyos. Sino ang tumulong sa kanila? Kapitbahay ba? Kapatid? Sa pananampalataya, hindi. Ang Diyos ang tumulong sa kanila. Kaya sa panahon ng ating mga pagsubok at problema, unang-una, number 1, tutulong sa atin ang Diyos natin. No? Siya ang lapitan natin. Sabi niya, I will help you. No? I will never leave you nor forsake you. Hebrew 13:5. Hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. I will help you. Kaya ang Panginoon sa oras na may trouble, andyan lagi siya. No? Pangako ito ng Panginoon, I will help you. No? Ano ang kailangan nating tulong? Kailangan natin ng saklolo, kailangan natin ng financial breakthrough, kailangan natin ng pagkilos ng Diyos, ang intervention ng Panginoon. Dahil may mga taong possible na gusto kang gapiin o sirain ang iyong buhay, sabi ng Panginoon, I will help you, tutulungan kita. No? Walang sandata sa mundong ito na pwedeng magtagumpay laban sa iyo. Ako ang iyong Diyos, sabi niya, tutulungan kita. Kaya ang tulong natin ay manggagaling sa itaas. No? At gagamit lamang siya ng mga tao, mga anak niya, upang yung kailangan nating tulong ay mangyari. Kaya number 1, unang-una, ito'y pangako ng Panginoon, I will help you. Kasi kung minsan, ang tao, nananangan sa magagawa at tulong ng kapwa at lakas ng kapwa. No? Nakakalimutan ng taong magtiwala sa Diyos. Kapag ang Diyos ang ating pinagtiwalaan at pinaglagakan ng buhay natin, na ang tulong natin ay hindi manggagaling sa tao kundi sa Diyos, andyan agad ang saklolo ng Panginoon. No? Amen ba? No? Tutulungan tayo ng Panginoon. Nangako siya, no? I will help you. No? Siya ang tutulong sa bawat isa sa atin. Hindi niya tayo pababayaan sa oras ng kagipitan. Hindi ang kapatid. Kung minsan ang kapatid ay may hangganan ng pagtulong, pero ang Diyos, walang katapusan ng pagtulong niya. No? Andiyan po ba kayo? Amen? No? Tutulungan tayo ng Panginoon. Siya ang Diyos na tumawag at pumili sa bawat isa sa atin upang ibigay ang tulong na kinakailangan natin. Nung kami po ay nandun pa sa datingan church, no, sa Calapan, no, maging politiko, maging mga nasa gobyerno, no? Kusa po silang lumalapit sa amin ng mga panahon na yon, nagbibigay ng tulong kahit di kami humihingi, kaya naipatayo yung church doon. No? Una, ang mga kapatiran nagtulong-tulong para maipatayo yung church. No? Dahil ang mga kapatiran ay bukas ang puso para sa gawain ng Panginoon, katulad natin dito. Kaya unang-una, pag ang Diyos ang kumilos, walang bagay na mahirap sa Diyos.
Na yung sa tingin ng tao laging mahirap at imposible, kay Lord lahat ay posible. No? Ang tulong natin, lagi nang gagaling kay Lord. No? Sa Kanya tayo number 1 tumingin, humingi ng saklolo at ng tulong, at siguradong hindi tayo mapapahiya. No? Amen ba? Andiyan ang tulong ng Panginoon. I will help you, sabi niya. No? Tutulungan kita. Kung hindi ka matulungan ng iyong kapitbahay, ng iyong mahal sa buhay, andiyan ang Panginoon na handang tumulong sa atin. No? At kailanman ang taong nagtiwala sa Kanya ay hindi mapapahiya. No? Hindi mapapahiya. No? Anak tayo ng Diyos eh. No? Property niya tayo, pag-aari niya tayo. Bahala si Lord sa atin. At kailangan din naman nag-iingat tayo. No? Nag-iingat tayo at hindi tayo extreme. Sabi ni Lord, tutulungan niya ako eh. No? Pupunta ako sa ganito, lalakad ako sa ganito, mamamasyal ako. May pandemic nga, pasyal ka ng pasyal. No? Sundin natin kung ano yung sinasabi ng ating gobyerno. No? Lagi natin napapanood sa TV, narinig sa radyo, sinasabi na laging magsuot ng mask. No? At plano pa maglagay din ng shield kagaya nito. Bukod sa meron tayong face mask. No? At lagi magugas ng kamay. At sinasabing, wag mo ng beso-beso. No? Ingat din tayo kasi minsan tayo, para ka nabigla, nagbeso-beso. Sabi nga, wag mo ng beso-beso. No? Yung yakap-yakap. Ako nga minsan napadalo sa isang kapatid natin, siguro nasabik, 3 months ako hindi nakikita. Yung lalaki, nayakap ko yung lalaki, kahit maliit siya, matabag ang katawan, napayakap ako. Yun ang maasawa, sa tuwa, niyakap din naman akong todo. No? Pero biglaan. Kaya kailangan tayong iwas. Huwag muna tayong magbebeso-beso. Amen ba? Iwas muna tayo kahit tayong magkakapatid sa pananampalataya. Hindi natin alam kung saan siya nanggaling. Baka nahawa siya ron tapos hindi mo naman alam, napaka-beso-beso ka, napayakap. No? Ingat din tayo dahil yan ang sinasabi ng ating pamahalaan. No? Iwas tayo sa maramihang tao. No? Amen ba? Andiyan po ba kayo? No? Sabi ng Panginoon, I will help you. Yes, tutulungan naman tayo ni Lord talaga. Kailangan din ng wisdom. No? Kaya marami napapahamak. My people are being destroyed for lack of knowledge. Hosea 4:6. No? Nabanggit ko nung nakaraan, may isang bishop dito sa Molino Tridin yun eh. No? Para may sakit na diabetes, pero possible COVID-19, ano rin ang tama. Kasi may doon sa tapat nila, mukhang meron may sakit, pinuntahan, kung nilens o ano. Pumasok yata sa loob ng bahay, yun parang doon nahawa. No? Yun ang kinamatay. No? Kaya kailangan ng wisdom. No? Hindi tayo basta arya ng arya, pasok ng pasok. Lalo't ikaw may nararamdaman ganito, ganon, at siya matindi ang sakit. No? Kaya my people are being destroyed for lack of knowledge. Iingatan tayo ng Diyos, mag-ingat ka rin. Hindi pwedeng extreme na, hindi, cover ako ng blood ni Lord. Ako'y anointed. Ako'y chosen people of God. Anak ako ng Diyos, pag-aari ako ng Diyos. Kahit saan ako dumako at magpunta, hindi ako pababayaan ni Lord. May mga virus nga dyan sa tabi mo at kapaligiran mo eh. No? Tapos nandiyan ka pa mismo. No? So, sabi ni Lord, I will help you. Kailangan naman mag-ingat din po tayo. Amen po ba? Kayo mga nasa iba-ibang bansa, no? Sa iba't ibang lugar ng buong mundo, ito ang pangako ng Panginoon sa atin. Tutulungan niya tayo, pero tulungan din natin ang sarili natin. Maging maayos tayo sa ating katawan, sundin natin ang mga paalaala ng ating gobyerno. No? Lagi tayong magugas ng kamay, wear your mask, no? At yung face mask natin, no? Lagi magugas ng kamay. Ingat-ingat po tayo dahil hindi po biro yan. Yung aking nga pong pamangkin, no? Si Christy, siguro napanood nyo sa ating group chat. Yun yung pamangkin ko, no? Na bunso, 3 babae magkakapatid yan. Yung ang lolo nila, 89 years old, ayun, binawian ng buhay doon sa Norfolk, Virginia. No? Hindi nila alam na yung isang kamag-anak, meron palang COVID. At pagkatapos, yung lolo ng pamangkin ko, yung anak naman nun, yung daddy nitong pamangkin ko, ayun, tsaka yung asawa, nahawa. No? So kaya medyo may kalungkutan sila doon sa Virginia. So kailangan talagang ingat ngayon. Galing siya ng 3 hours siya nagbiyahe by land dahil nurse yun. Umuwi doon sa Virginia. Hindi mo na tumuloy ng bahay dahil nagkukwarantin din yung ate ko ron dahil nakahalubilo naman yung mga apo.
na yung dading o yung lolong namatay pumunta dun sa apo din sa anak ng ate ko, no? Kaya nagko-quarantine sila ron, no? So kailangan po talaga ng dobleng pag-iingat, no? Dahil yung virus na yan, hindi natin nakikita, parang demonyo yan, si Satanas. Andiyan ali-aligid naghahanap ng masisila. Pagka nagpabaya ka at wala kang wisdom, gagamitin yung mga virus na yan ng mga demonyo para pumasok sa iyo at kitliin ang buhay mo, no? So kaya kailangan po talaga tayo dobleng ingat, no? Hindi natin nakikita ang kalaban, no? Ang demonyo at si Satanas, ang mga demonyo sa paligid, no? Yung mga virus, no? Invisible, hindi natin nakikita at marami na nga talagang pinatay, no? So kaya sabi naman ni Lord, I will help you, no? Huwag ka matakot, tutulungan kita. Kailangan din natin ng wisdom, no? Na hindi tayo magpapabaya sa ating mga sarili. No? Panglima, sabi ni Lord, I will uphold you with my victorious right hand. Itataas kita ng mapagtagumpay kong kamay. Nasa kamay kita, no? Magtatagumpay ka. Ito ang pangako ng Panginoon, no? Romans 8:37, sabi ni Paul sa kanyang sulat sa taga-Roma, Nay, in all these things, we are more than conquerors through Him that loves us. No? Na sa lahat ng mga bagay na ito, kahubaran, kapigatian, tabak, kahirapan, kagutuman, pagsubok, persecution, tayo ay higit pang magtatagumpay sa pamamagitan ni Kristo Jesus na nagmamahal sa atin. We are more than conqueror. No? No? Tayo po ay nagtagumpay na kasama ng Panginoon. Nasa kamay tayo ng Diyos. Wala makakaagaw sa atin hanggat tayo ay naghahangad ng pagkupkop ng ating Diyos na nasa langit. Nasa kamay tayo ng Panginoon. Siya ang may-ari sa atin. No? Wala makakagapi sa atin. Amen ba? No? Pangako ng Panginoon yan. Itataas kita ng aking mapagtagumpay na kanang kamay. Siya ang Diyos na tumawag sa atin. Pangako ng Panginoon. Ano man ang mga nangyayari sa mundong ito, no? Itanim natin at itatak sa puso't isipan natin, Lord, nangako ka. I stand on your word, Lord. You said in me, Lord, fear not, no? Nor be discouraged. Dahil nasa akin ka, Panginoon. Tutulungan mo ako, palalakasin mo ako, Panginoon. Ito ang pangako ng Diyos sa atin dahil siya yung Diyos natin pinag-alayan ng buhay. Kaya ang Diyos natin pinaglagakan ng buhay natin, no? Siyang may-ari sa atin. Bahala ang Panginoon sa buhay natin, sa ating mga anak, sa ating mga apo, no? Ipagkatiwala natin sila sa Panginoon. Andiyan po ba tayo? Amen? Lord, sabi mo, tayuan natin yon. Lord, sabi mo, hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig at kapanatagan ng kalooban. No? Lord, pangako mo sa akin yan. Kaya Lord, tumatayo ko sa salita mo. Hindi ako dapat matakot sa kahit ano mangyari sa mundong ito. Hindi ako dapat masiraan ng loob dahil ikaw ang aking Diyos na pinag-alayan ko ng buhay ko. No? Kaya ang Diyos na pinag-alayan ng buhay natin, na pinaglilingkuran natin at nakikilala natin, hawak niya ang buhay natin. Nasa kamay tayo ng Diyos. No? Ang mga natatakot lamang sa nangyayari sa mundong ito, yung wala katiyakan na sila'y nasa kamay ng Diyos. No? Ang Diyos natin nakilala at pinaglilingkuran ay isang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Siya nagsabing, I am your God. No? I will provide all your needs. No? I will help you. I will strengthen you. No? I will give you victory. No? I will never leave you. I will never forsake you. No? Nasa Kanya na po ang lahat. No? Kaya katulad ng ating mga anak, no? Ang mga anak natin yan ay maliliit pa, lagi yan nakadepende sa magulang nila, sa parents nila. No? Dahil alam nila kahit ano mangyari sa mundong ito, ang mga magulang hindi magpapabaya sa mga anak. Ganon din ang Diyos nating nasa langit. Dahil anak tayo ng Diyos, Lord, ang buhay kong ito ay hawak mo. Bahala ka sa buhay ko. No? Tayuan lamang natin ang mga promise ni Lord na sa mundong ito, ano man ang mangyari, Lord, nasa kamay mo ako, bahala ka na. Hindi tayo dapat matakot. No? Hindi tayo dapat ma-discourage. No?
Basta't gawin natin yung part natin at gagawin naman ni Lord yung part niya. Minsan hindi makakilos ang Diyos, hindi makagalaw ang Diyos. Bakit? Kasi wala tayong ginagawa, naghihintay lang tayo ng kilos ng Diyos. Hindi. Kailangan din may part tayo. No? Meron tayong dapat gampanan. Kaya nga sa mundong ito, wala tayong dapat pagtiwalaan at paglagakan ng buhay kundi ang Diyos natin. No? Sabi ni Lord sa mga alagad niya, "It is I, don't be afraid." No? Ako ito ang inyong Diyos. No? Ako ang inyong Panginoon, magliligtas sa inyo. No? Ako ang Panginoon ninyong magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan. Kayong mga umahayo at nangangaral ng salita, huwag kayong magdala ng lukbutan ng supot. No? Ako ang magpo-provide sa inyong pangangailangan. Kayo mga nangangaral ng salita ng Diyos, no? Sasamahan ko kayo hanggang sa katapusan ng mundong ito. Ipangaral nyo ang aking salita at hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo iwanan. Pangako ng Diyos yan. Kaya bawat isa atin, mga kapatid, mga magulang, no? Nasa huling araw na tayo, pag ang Diyos ay binigyan tayo ng pagkakataong i-share ang gospel of salvation, huwag nating sayangin ang pagkakataong ibinibigay ng Diyos. No? Kasi nasa huling araw na tayo eh. Kung kailangan natin sharean yung kapitbahay, huwag ka mahiya, matakot, i-share mo ang salvation, ang love ni Lord. Tanggapin niya't hindi, nagawa mo yung part mo. Bahala na ang Holy Spirit na mag-convict sa kanila. No? Ang dami pang hindi nasa-isip, ang dami pang hindi nakakakilala kay Lord. No? Yung ating mga kapitbahay, mga kakilala, kaibigan, i-share natin dahil anytime pwede na mag-rapture. Dahil ang salita ng Diyos, marahil ang dami na talaga nakakapakinig. At maaring may mga hinug na kailangan lamang matamnan muli upang mabuhay yung naitanim na salita ng Diyos sa puso nila. Kaya panahon na, mga kapatid, mga magulang, saan man tayo naroroon, tayuan natin ang pangako ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Kung paano ng isang ina, sobrang mahal na mahal ang anak, higit pa ang Diyos natin. No? Tayo mga nagpasakop sa Diyos, tayo mga anak ng Diyos. No? Nandiyan ang Panginoon, nakikita niya ang kalagayan ng mundo ngayon. Nakatingin siya sa nangyayari sa mundo. Kaya ang bawat isa po sa atin, ang pangakong ito ng Diyos sa atin, tayuan natin. Stand on the Word of God. No? Because the Word of God will never pass away. Hindi ito mawawala. Lahat ng bagay sa mundong ito, lilipas, mawawala. Pero ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. No? Marami ng aklat, marami ng libro ang nakalimutan. No? Pero ang salita ng Diyos nandyan pa rin. Kaya mga kapatid, mga magulang, ngayon po umaga na ito, kung mayroong pangamba pa sa buhay nyo at pagkatakot, no, mangyari ang plano at kalooban ng Diyos. No? Ano man ang mangyari sa mundong ito, tayuan lang natin ang pangako ni Lord. Lord, sabi mo, hindi ako dapat matakot, hindi ako dapat mangamba. Lord, mangyari ang kalooban mo. No? Kung ang mundong ito, sabi ng banal na kasulatan, talaga magkakaroon ng shakening in the last day. Ito na, inuuga na. Kahit nga yung mga probinsya na walang COVID, no, biglang napapasok, nagugulat ang marami. No? Dahil lahat talaga nasa-shake. No? No? Mga material, ekonomiya ng bansa, no? Ang mga barangay, ang mga syudad, probinsya, ang mga tao, ang mga negosyo, no? Mga taniman, karagatan, lahat ng bagay nasa-shake. Pero ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. No? Kaya mga kapatid, mga magulang, kapag tayo po'y tumayo sa pangako ng Diyos at ito po'y nakaukit sa ating mga puso, ano man ang mangyari sa mundo, hindi tayo kasama sa magaganap dito. No? Bahala si Lord. No? Hawak niya buhay natin property niya tayo Kaya kung si Lord talaga ang ari sa buhay natin, sa buhay mo, no need, no, na tayo'y matakot. Kaya sa oras na ito, tayo po'y lalapit sa Panginoon, mga kapatid, mga magulang. No? Magpe-pray po tayo ngayon at hayaan natin kumilos ang Diyos dahil siya ang ating Panginoon na nanangako. No? Huwag tayong matakot, dumaan man tayo sa apoy, dumaan tayo sa dagat, no? Sa tubig, sa ilog, hindi tayo masusunog, hindi tayo malulunod, kasama natin ang Diyos. No? Kasama natin ang Diyos. Iwan ka man ang mahal mo sa buhay, lumayo man siya sa iyo, pero ang Diyos kailanman hindi niya tayo iiwanan. Hindi niya tayo pababayaan. Sige po, tayo po'y tumayo, mga music.
Ministers, tayo lumapit sa Panginoon. Kayo pong mga nasa tahanan, saan man po kayo naroon, no? Tayuan natin ang pangakong ito ng Diyos, na ang pangako niya. Don't be afraid. Don't be discouraged, for I am your God. No? Ako ang iyong Diyos. I am with you. Nasa atin siya. Kasama natin siya. Tayo ay sa Kanya. No? Huwag tayong masiraan ng loob. Palalakasin tayo ng Panginoon. Tutulungan niya tayo. Ano ang pangangailangan natin? May pangangailangan tayong material, financial. No? Hindi man tayo nabibigyan ng ayuda ng gobyerno, pero ang langit, bukas ang langit para magbigay ng ayuda sa atin. Minsan nagkakagulo doon sa kuwanan ng pera dyan sa Lulier, no? Cebuana, nagkakagulo ang mga tao. No? Pero tayo mga anak ng Diyos, payapa tayo. Dahil ang blessing natin sa langit manggagaling. No? Ang pagpapala ay sa langit manggagaling. Mga kapatid, mga magulang, tayo lumapit sa Panginoon. Yes, Lord. Panginoon, sa iyo kami lumalapit. Ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming buhay. Yes, Lord. Awitin natin, in Christ alone, I place my trust and find my glory in the power. Yes, Lord, sa lamang namin iaalay, pagkakatiwala ang aming buhay at wala nang iba pa. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Mga kapatid. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of growth is Christ alone. Sing it again. It's Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, said of me, my source of hope, my source of hope, my source of hope is Christ alone. Sa Tagalog, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, pag-asa ko. Yes, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya, kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay
sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Mga kapatid, mga magulang, na kanino ba ang lakas natin? Minsan nananangan tayo sa magagawa ng kapwa at lakas ng tao. Minsan tayo ay nananangan sa pwedeng magawa ng kapitbahay, ng kaibigan, ng kamag-anak. Nakakalimutan natin na unahin at lapitan ng Diyos na panggagalingan ng ating lakas. Siya na Diyos na pinag-alayan ng ating buhay na nangakong huwag tayong matakot at huwag tayong masiraan ng loob. Dahil siya ay nasa atin. Siya ang ating Diyos na tutulong at magbibigay ng lakas sa atin. Mga kapatid, mga magulang, siya ang nagbibigay ng lahat ng ating mga pangangailangan. Siya ang ating lakas, siya ang ating buhay. Yes, Lord. Yes, Lord. Ikaw ang aming buhay. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, thank you, Jesus. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka ipagpapalit. Sing it again. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka ipagpapalit. For the last time, ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpag. Sa piling mo, Panginoon, yes, Lord. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit.
Yumuko tayong lahat at pumikit. Kayo pong nasa inyong mga tahanan, saan man kayo naroroon. Sabihin po natin ang panalangin na ito. Ama naming Diyos na nasa langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, salamat sa iyong mga pangako. Salamat sa katiyakan na ikaw ay nasa amin. Na ikaw ang aking Diyos na tinanggap sa puso. Na ikaw ang tutulong sa akin. Na ikaw ang magpapalakas sa akin. Na iniingatan ako ng iyong mapagpalang kamay. Salamat po, Panginoon, sa katiyakan na meron akong Diyos na hindi magpapabaya sa akin, sampu ng aming pamilya. Hayaan mo, Panginoon, na sa oras na ito, muli ko ipagkatiwala sa iyo ang aking buong buhay. Kailanman hindi napapahiya ang nagtitiwala sa iyo. Salamat, Panginoon, ikaw ang aking buhay, ikaw ang aking lakas. Marami pong salamat. Ang mundong ito ay gumugulo, nayayanig, subalit ang mga anak mo na ikaw ang kinikilala ay hindi mo hahayaan na maapektuhan ng mga pangyayari. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. Ako na lang magpe-pray. Heavenly Father, salamat sa katiyakan that our God will never leave us nor forsake us. That our God will protect us every day. That our God send your ministering angels to us, to guide us, to help us in times of trouble. Lord, salamat po, Panginoon. Meron kaming Diyos na buhay at totoo. Ang aming Diyos, bagamat di nahahawakan at nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat po, Panginoon, sa katiyakan na kami po mga anak mo at mga mananampalataya mo sa mundong ito ay may assurance sa aming Panginoon. Pangako mo, O Lord, na hindi mo kami iwanan. Salamat, salamat. Pagpalain mo po ang buhay ng bawat isang sumubaybay sa live streaming na ito. Kilala mo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. Lalo na po ang mga may nararamdamang sakit sa oras na ito. Lord, idantay mo, mapaghimala mong kamay sa kanilang ulo hanggang talampakan. Padaluin mo, Panginoon, ang himala ng kagalingan. Padaluin mo, Panginoon, ang iyong presensya. Lord, padaluin mo ang kagalingan sa kanilang buong katauhan, Father God, in Jesus' name. 2,000 taon na nakararaan, Panginoon, inako mo na ang aming mga sakit. Ikaw na walang sakit ay naging sakit upang kami mga nagkasakit ay magkaroon ng kagalingan. That by your stripes, Lord, we are healed, Lord. Pinagaling mo na kami. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, for the miracle. Thank you, Lord, for the blessing. Lord, in Jesus' name, ang mga nangangailangan material, financial. Lord, I declare, O God, open heaven sa kanilang buhay. Lord, dinideklara ko ang pagpapala, Panginoon, financially, materially. Ang may mabigat na problema sa tahanan, sa pamilya, sa trabaho, Lord, bless mo po ang mga anak mo ito, O God, in Jesus' name. In the name of Jesus, I declare and I speak miracle, blessing, favor upon favor. In Jesus' mighty name. Lord, salamat, salamat. Salamat, Lord, salamat. Thank you, Jesus, for the answered prayer, for the miracle. Salamat po, Panginoon. Thank you, Jesus. Lord, pinagpala mo na ang bawat isa. Sumagot ka na sa mga panalangin ng puso ng iyong mga anak. Thank you, Lord, for the healing, for the miracle, for the blessing. We claim, Lord, blessing. We claim miracle. Salamat, salamat, Lord. Purihin ka at sambahin ka at luwalatiin ka. Salamat po, Ama. Salamat sa kasagutan ng panalangin. Salamat sa protection. Salamat, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. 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 Umawit po tayo saglit sa Panginoon. Sige po. Hallelujah. Umawit tayo ng victory song. Amen.
Mawit po tayo kay Lord. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Hallelujah. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Amen. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Amen. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunod. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunod. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kasama natin ang Diyos. Sige po, maupo muna tayong lahat. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Bago tayo dumako sa ating Holy Communion, tayo muna po pagpalain natin ang gawain ng Diyos. Pangunahan tayo ni Reverend Stella sa exhortation and prayer. At pagkatapos po, dadako tayo sa ating Holy Communion. Amen. Amen. Praise the Lord. Tunay nga na, sabi nga ay, hindi tayo dapat matakot, no? Dahil ang Diyos natin ay Diyos na, sabi nga po, ay makapangyarihan sa lahat. He is an all-knowing, all-powerful, all-present God na siyang nangako na hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. At kung sa palagay natin, no, hindi lamang ang ekonomiya natin ang naroon na pababa, no po, pero ang pangako po ng ating Panginoon, He will supply all our needs according to His riches in glory. Hindi po according to the economy of the world. Dahil ang economy of the world, pwede siyang, kumbaga, i-manipulate ng tao. Pero ang economy ng Diyos, doon po sa kanyang kaharian, ay naroon po na hindi kayang i-manipulate ng tao. No po, dahil ang sabi nga po, naroon po na ang kingdom niya, no, ang kingdom ng ating Panginoon, it cannot be shaken, no? Sabi nga po sa Hebrews chapter 12, everything will be shaken, but those who are in the kingdom of God will never be shaken. Sapagkat tayo may assurance, katulad po ng ating napag-aralan, ano, ang ating Diyos ay kasama natin, no? Naroon na siyang, He will fight for us, He will help us, He will strengthen us, and especially, He will uphold us in His victorious right hand. Kaya sa umaga pong ito, sa ating pong pagkakaloob sa ating Panginoon, katulad nga po na sabi nga ay, ang sabi nga siya ay may-ari sa atin. Ibig sabihin, hindi lamang po yung buhay natin, ang lahat-lahat sa atin ay kanyang pag-aari. Nakarapat-dapat lamang na ang sabi nga po ay ihandog sa kanya ang pinaka-the best, no po?
Dahil ang sabi ng ating Panginoon, naroon na, hallelujah, sabi nga po, ang lahat ay sa Kanya, no? At naroon po na dahil ang lahat ay sa Kanya, wala tayong dapat ipag-alala. Ang pagkakaloob po natin, it is just a way of testing, no? Ito ay isang paraan ng pagtetest sa atin kung paano ka tunay na nagtitiwala sa ating Panginoon, no? Praise the Lord. Na nito pong Friday, kami po ay naimbita sa isang gawain, no, doon po sa Quezon City, kila Apostle Carillo. Nakakatuwa po, no? Dahil sa kanila pong pagkakaloob, talagang halos 10 sobre yata. No, ibig sabihin talagang natuturuan ng tao, no? Natuturuan yung mga anak ng Diyos na habi nga po na naroon na maging open talaga at nakita naman po namin kung paano po ang Diyos ay kumikilos at nagpapala sa kanila. No? Kaya sabi nga po, we cannot outgive Him. Hindi natin siya naroon na pwedeng higitan sa ating pagkakaloob sapagkat una sa lahat, siya ang nagkaloob buhay niya doon sa krus ng Kalbaryo para lamang po tayo magkaroon ng tunay na kaligtasan. Kaya sa umaga pong ito, saan man po tayo naroon, maging tayo nasa ating mga tahanan, nais ang ating Panginoon, laging bukas ang ating puso. No po? Sapagkat ito yung kaparaanan na kung saan po ay maipagkakaloob niya, no, sabi nga magiging tulay ng pagpapala ng Diyos sa bawat isa. Kaya ipanalangin po natin, ipagpasalamat ang ating mga ipagkakaloob. Ama naming Diyos, salamat sapagkat tunay nga kayo ang source ng lahat. Ang aming buhay, ang aming lakas, ang aming hininga, lahat-lahat po, maging ang aming mga tinatangkilik, ito po ay galing sa iyo. Kaya sa pagkakataon pong ito, sa aming pong pagkakaloob, hayaan niyo po, Diyos, na ang the best namin, Panginoon, ay naroon na maibigay namin sa inyo. Sapagkat una sa lahat, kayo ang nagbigay ng pinaka-the best, Panginoon, upang kami magkaroon ng tunay na buhay. Kaya Lord, pagpalain niyo po ang aming pagkakaloob, hayaan niyo po, Diyos, na ito'y maging isang mabangong samyo sa inyong harapan, Panginoon. And we know and I believe, Lord, hallelujah, hallelujah, na ito, Panginoon, ay naroon ibabalik nyo na 1,000-fold sa bawat isa, na pakikita nyo, Panginoon, na ang sino mang nagtiwala, ang sino mang naroon na sumusunod, Panginoon, nagmamahal sa inyo ng taos sa aming puso, sa aming lakas, sa lahat-lahat sa amin, Panginoon, ay hindi nyo pababayaan. Open the door, O God. Hallelujah. Every opportunities, Lord, upang maranasan ang outpouring ng inyong blessing sa bawat isa. We thank you, and we praise you, we bless you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Sige po, umawit tayo kay Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Sige po, dadako na tayo sa ating Holy Communion. Sige po, prepare po ninyo yung inyong sa inyong mga tahanan. Dadako po tayo sa ating Holy Communion.
Dito po sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Sabi rito, "For I have received of the Lord that which also I delivered unto you." Sabi ni Paul, that the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had give thanks, He brake it and said, "Take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me." No? Gagawin daw po natin ito bilang pag-aalaala sa Panginoon. After the same manner, also He took the cup. When He supped, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye as you drink it, remembrance of me." So ito po gagawin po natin itong banal na hapunan bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kaya dyan po sa inyong mga tahanan, hawakan po natin ang ating bread. Ayan. At yung pong juice. Ang bread po ay simbolo ng katawan ng Panginoon na nabayubay sa krus. Nang sabi ng Panginoon, sa tuwing kakanin nyo ito, ipinahayag natin ang kamatayan ng Panginoon sa krus. Kaya ito po ay simbolo lamang ng katawan ng Panginoon na isang sakramentong iniwan niya sa lupa upang sa tuwing gaganapin natin ito, inaalaala natin ang pag-aalay na ginawa ng Panginoon ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo upang tayo po ay kanyang iligtas. Kaya i-claim natin that by stripes we are healed. Sige po, hawakan po ninyo ang inyong mga bread sa inyong mga tahanan. Yumuko tayo at pumikit, tayo po'y manalangin. Amang Diyos na nasa langit, marami pong salamat. You send your Son Jesus Christ to save us, to redeem us. Lord, salamat sapagkat ang katawan ng aming Panginoong Yesus tumanggap ng 39 na sugat sa katawan. At sa mga sugat na yon ay nangako po kayo na pinagaling nyo na kami. Lord, we claim it, Lord, and we remember what you've done on the cross of Calvary. Bless this bread, Lord. We take it as a remember, Lord God, of your body on the cross of Calvary. We honor you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Matapos magapunan, hinawakan ng Panginoon ng saro. At sabi niya, ang sarong ito, ang dugo ng bagong tipan. Sa tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Lord, narito po ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuo sa krus. Pagpalain niyo po ito at magbigay ng kalakasan, kalusugan, kagalingan ng aming loob ng katawan. Salamat po, Panginoon, sa iyong karangalan. Papuri, Ama, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. We give you praise, Lord. We give you honor. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sige po, tumayo tayo pong lahat. Thank you, Lord. Salamat, salamat. Sinasamba ka namin, Lord. Pinupuri ka namin. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang pasasalamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One.
pasasalamat. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo naman iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa ako nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo naman iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo naman iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Paunahan tayo ni Pastor Albi sa huling prayer. Amen, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, pinupuri ka po namin, sinasamba o Diyos sa umagang ito. Salamat po o Diyos sa iyong salita na siya pong ibinigay sa bawat isa po sa amin. Lord, ang iyong salita o God na tumimo sa aming puso, na sa pang-araw-araw po namin pamumuhay, ito po'y aming maalala at ito po'y aming maisapabuhay o Diyos. Salamat po o God sa mga puso na nakinig, and even o God sa mga nanonood o Diyos na hindi pa po nakakilala sa iyo o Diyos. Salamat po God sa pagkakataon na patuloy pong pinagkakalob sa kanila na kami Panginoon ay lalo pang makakilala sa iyo o Diyos. At Lord, amin po itinatalaga ang buong linggong ito. Salamat po o Diyos sa pagsama mo sa bawat isa po sa amin. Tunay nga po o Diyos, sabi mo sa iyong salita, if God is for us, then who can be against us, O God? We are victorious in Christ Jesus our Lord. Salamat po Panginoon sa mayaman mong biyaya sa bawat iyong mga anak, O God. Lord, amin pong ibinibigay sa iyo ang papurit pa sa salamat, O God, because you deserve all our praises, adoration, and thanksgiving, Panginoon. Salamat po, Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom be upon us in Jesus' name. Amen. Amen. God bless us all. Magkita-kita po tayo bukas ng 9 a.m. at sa gabi rin po 7 a.m. God bless you all. Amen.